3 tips para sa mga subject teachers sa DepEd. Number 1 is be time conscious. Sugod sa saktong oras o human sa saktong oras. Ikaduha, don't consume all that time in your session. Like, kintay na kay 50 minutes. Ay, got daan 15 minutes. Kailan mana ka, wala pa 50 minutes para makarap up ka. Gani, number 3, kung ang imong objective na hit na nimo pagka 35 minutes pa lang sa imong klase, then end early. Tagaig time ang mga bata to relax and prepare for the next subject. That way, dili kayo hassle para nimo o dili po kayo stress sa mga bata. Pero ako na style, kaya usually magklase ko, math man ko 50 minutes, dili ko na i-consume ang 50 minutes. 15 minutes discussion, 15 minutes nga test, dayon wrap up mga 5 minutes, then mana. Ubang mga teachers nga kita ni, kung sa inyo ang idea, basin na po mo ilain nga style or strategy.